For today's video, ating pag-uusapan ang Top 10 Richest People in the World of 2021. Sila ang 10 individual na kasalukuyang itinuturing pinakamayaman sa mundo, ayon sa Forbes World's Billionaires List of 2021. Balikan lang natin ang top 6 ng Forbes Billionaires List na si Warren Buffett. Siya ang CEO ng Berkshire Hathaway and the most famous living value investor who filed his first tax return in 1944 at the age of 14, declaring his earnings from his boyhood paper route. Una siyang bumili ng share sa isang kumpanya ng tela na tinawag na Berkshire Hathaway noong 1962. Becoming the majority shareholder by 1965. He expanded the company to insurance and other investments in 1967. Ngayon, ang Berkshire Hathaway ay isang $500 billion company na may isang bahagi ng stock trading na higit sa $390,000 bawat bahagi sa unang bahagi ng 2021. Widely known as the Oracle of Omaha, ginawa ni Buffett ang karamihan ng kanyang kapalaran sa pamamagitan ng pagbili ng mga pagbabahagi sa mga kumpanya na may madaling maunawaan na mga pagpapatakbo sa negosyo. While many investors have been piling into tech companies, Buffett has opted para sa isang mas maingat na diskarte, pagbili lamang mula sa mga matatag na kumpanya na mas madaling maunawaan, tulad ng IBM at Apple. Siya rin ay nabanggit na may pag-aalinlangan sa Bitcoin. Bukod pa rito, binili din ni Buffett ang isang mahabang listahan ng mga kumpanya sa mga nakaraang taon, kabilang ang Dairy Queen, Duracell, Geico, at Kraft Heinz. Sa pagitan ng 2006 at 2020, nagbigay si Buffett ng $41 billion. Ang karamihan ay napunta sa alinman sa Bill and Melinda Gates Foundation o mga charity ng kanyang mga anak. Inilunsad ni Buffett ang Giving Pledge kasama si Bill Gates noong 2010. At ngayon, pag-uusapan natin ang Top 5 Richest People in the World of 2021 na si Mark Zuckerberg, ang co-founder, CEO at chair ng Facebook. Zuckerberg ay ipinanganak noong May 14, 1984 sa White Plains, New York. Ang kanyang mga magulang ay sina Karen, isang psychiatrist, at Edward Zuckerberg, isang dentista. Siya at ang kanyang 3 kapatid na babae na sina Randy, Donna, at Ariel ay pinalaki sa Dobbs Ferry, New York, isang maliit na nayo ng West Chester County about 20 miles sa hilaga ng Midtown Manhattan. Si Zuckerberg ay lumaki sa isang sambahayan ng Reform na Hudyo at ang kanyang mga ninuno ay nagmula sa Alemanya, Austria at Poland. Nagkaroon siya ng bar na mitzvah na may temang Star Wars nang siya ay umabot ng 13 years old. Sa Ardsley High School, magaling si Zuckerberg sa mga klase. Matapos ang 2 taon, lumipat siya sa pribadong paaralan na Phillips Exeter Academy, kung saan nanalo siya ng mga premyo sa matematika, astronomiya, pisika, at klasikal na pag-aaral. Sa kanyang kabataan, dumalo rin siya sa Johns Hopkins Center for Talented Youth Summer Camp. Sa kanyang aplikasyon sa kolehiyo, sinabi ni Zuckerberg na nakakabasa siya at sumulat ng Pranses, Hebrew, Latin, at Ancient Greek. Siya ay kapitan ng koponan ng fencing. Sinimula ni Zuckerberg ang paggamit ng mga computer at pagsusulat ng software sa middle school. Ang kanyang ama ay nagturo sa kanya ng Atari Basic Programming noong 1990 at kalaunan ay kumuha ng developer ng software na si David Newman upang magturo sa kanya ng pribado. Si Zuckerberg ay kumuha ng kursong nagtapos in the subject at Mercy College malapit sa kanyang bahay habang nasa high school pa rin. In one program, since his father's dental practice was operated from their home, nagtayo siya ng isang programa ng software na tinawag niyang ZocNet na pinapayagan ang lahat ng mga computer between the house and dental office to communicate with each other. Ito ay tinuturing na isang primitive na bersyon ng instant messenger. Ng AOL na lumabas noong sumunod na taon. Sinabi ng isang profile sa New Yorker tungkol kay Zuckerberg, "Some kids played computer games. Mark created them." Zuckerberg himself recalls this period. "I had a bunch of friends who were artists. They'd come over, draw stuff, and build a game out of it." The New Yorker piece noted that Zuckerberg was not, however, a typical geek klutz, as he later became captain of his prep school fencing team and earned a classics diploma. Ang kapwa tagapagtatag ng Napster na si Sean Parker, isang matalik na kaibigan, ay nagsabi na si Zuckerberg ay talagang nasa Greek Odysseys at lahat ng mga bagay na iyon. Naalala niya kung paano siya minsan nag-quote ng mga linya mula sa Roman epic tula na Enid ni Virgil sa isang pagpupulong sa produkto ng Facebook. Sa mga taon ng high school ni Zuckerberg, nagtrabaho siya under the company name Intelligent Media Group upang bumuo ng isang music player na tinatawag na Synapse Media Player. Ginamit ng aparato ang pag-aaral ng makina upang malaman ang mga kaugalian sa pakikinig ng gumagamit, na na-post sa Slashdot at nakatanggap ng isang rating ng 3 out of 5 mula sa PC Magazine. Sinabi ng New Yorker, by the time Zuckerberg began classes at Harvard in 2002, he had already achieved a reputation as a programming prodigy. Nag-aral siya ng psikolohiya at agham sa computer at kabilang sa Alpha Epsilon Pi at Kirkland House. Sa kanyang ikalawang taon, nagsulat siya ng isang programa na tinawag niyang Course Match na pinapayagan ang mga gumagamit na magpasya ng pagpili ng klase batay sa mga pagpipilian ng ibang mga mag-aaral at tulungan din silang bumuo ng mga pangkat ng pag-aaral. Makalipas ang maikling panahon, lumikha siya ng ibang programa na una niyang tinawag na Face Mash, na hinayaan ang mga mag-aaral na pumili ng pinakamagandang tao mula sa isang pagpipilian ng mga larawan. Ayon kay Ari Hassett, ang kasama sa kwarto ni Zuckerberg noong panahong iyon, he built the site for fun. Hassett explains, meron kaming mga librong tinatawag na Facebooks na naglalaman ng mga pangalan at larawan ng bawat isa na naninirahan sa mga student dorm. Noong una, nagtayo siya ng isang site at naglagay ng dalawang larawan o larawan ng dalawang lalaki at dalawang babae. Ang mga bisita sa site ay kailangang pumili kung sino ang mas hotter, and according to the votes, there would be a ranking. The site went up over a weekend, but by Monday morning, the college shut it down because its popularity had overwhelmed one of Harvard's network switches and prevented students na mag-access sa internet. Bilang karagdagan, maraming mag-aaral ang nagreklamo na ang kanilang mga larawan ay ginagamit ng walang pahintulot. Humingi ng paumanhin si Zuckerberg sa publiko, and the student paper ran articles stating that his site was completely improper. The following semester, in January 2004, sinimula ni Zuckerberg ang pagsulat ng code para sa isang bagong website. On February 4, 2004, inulunsad ni Zuckerberg ang The Facebook na orihinal na matatagpuan sa thefacebook.com. 6 na araw pagkatapos ng site launched, 3 Harvard seniors, Cameron Winklevoss, Tyler Winklevoss, and Divya Narendra. Inakusahan si Zuckerberg na sadyang linlangin sila sa paniniwalang tutulungan niya silang bumuo ng isang social network na tinatawag na harvardconnection.com, habang ginagamit niya ang kanilang mga ideya sa pagbuo ng isang nakikipagkompetensyang produkto. Ang 3 ay nagreklamo sa The Harvard Crimson, and the newspaper began an investigation in response. Matapos ang opisyal na paglulunsad ng platform ng social media sa Facebook, nagsampa ng kaso ang 3 laban kay Zuckerberg na nagresulta sa isang pag-areglo. Ang napagkasunduang pag-areglo ay para sa $1.2 million pagbabahagi sa Facebook. Zuckerberg dropped out of Harvard in his sophomore year in order to complete his project. Noong January 2014, naalala niya, I remember really vividly, you know, having pizza with my friends a day or 2 after I opened up the first version of Facebook. At the time I thought, you know, someone needs to build a service like this for the world. But I just never thought that we'd be the ones to help do it. And I think a lot of what it comes down to is we just cared more. On May 25, 2017, at Harvard's 366th commencement day, Zuckerberg, after giving a commencement speech, received an honorary degree from Harvard. Matapos dumalo sa Phillips Exeter Academy, Zuckerberg enrolled at Harvard University in 2002. On February 4, 2004, inulunsad niya ang thefacebook.com. Pinalitan ang pangalan ng Facebook noong 2005, isang directory kung saan ipinasok ng mga kapwa mag-aaral ng Harvard ang kanilang sariling impormasyon at mga larawan sa isang template that he had devised. Within 2 weeks, half of the student body had signed up. Zuckerberg's roommates, Dustin Moskovitz and Chris Hughes, helped him add features and make the site available to other campuses across the country. Mabilis na naging tanyag ang Facebook dahil ang mga nakarehistrong gumagamit ay maaaring lumikha ng mga profile, mag-upload ng mga larawan at iba pang media, and keep in touch with friends. Naiiba ito sa iba pang mga site ng social networking, gayunpaman sa pagbibigay diin sa mga totoong pangalan at mga email address o mga pinagkakatiwalaang koneksyon. Nagbigay din ito ng particular emphasis sa networking na may impormasyong ipinakalat hindi lamang sa network of friends but also to friends of friends, what Zuckerberg called the social graph. In the summer of 2004, the trio moved their headquarters to Palo Alto, California, where Zuckerberg talked venture capitalist Peter Thiel into giving them seed money. Zuckerberg dropped out of Harvard upang magtuon ng pansin sa bagong kumpanya, kung saan siya ay naging CEO at president. In May 2005, Facebook received its first major infusion of venture capital, $12.7 million. Makalipas ang 4 na buwan, ay bumukas ang Facebook sa pagpaparehistro ng mga mag-aaral sa high school. Samantala, nagsimulang mag-sign up din ang mga foreign colleges and universities at pagsapit ng September 2006, anyone with an email address could join a regional network based on where he or she lived. About that time, Zuckerberg turned down a $1 billion buyout offer from Yahoo. But in 2007, Facebook struck a deal with Microsoft in which the software company paid $240 million for a 1.6% stake in Facebook. Makalipas ang 2 taon, ang Digital Sky Technologies ay bumili ng 1.96% na bahagi sa halagang $200 million. In 2008, Zuckerberg's net worth was estimated at about $1.5 billion. After Facebook's initial public offering, IPO, of stock in 2012, Zuckerberg's net worth was estimated at more than $19 billion. Noong 2013, ang Facebook ay gumawa ng listahan ng Fortune 500 sa kauna-unahang pagkakataon, making Zuckerberg at the age of 28 the youngest CEO on the list. Facebook is also host to several other brands, including photo-sharing app Instagram, which it acquired in 2012, cross-platform mobile messaging service WhatsApp, and virtual reality headset producer Oculus, both acquired in 2014. Workplace, its enterprise connectivity platform, Portal, its line of video calling devices, and Novi, its digital wallet for the DM payment system. Si Zuckerberg at ang kanyang asawang si Priscilla Chan ay nagtatag ng Chan Zuckerberg Initiative noong 2015, with each of them serving as co-CEO. Hangad ng kanilang charity na magamit ang teknolohiya upang ayusin ang mga sakit sa lipunan tulad ng pagpapabuti ng pag-access at kalidad ng edukasyon, reforming both the criminal justice system and the U.S. immigration system, improving housing affordability at kalaunan ay napapawi ang lahat ng sakit. Gayunpaman, ang kayamanan ni Zuckerberg ay lumobo sa kurso ng huling taon. His personal net worth reached over $100 million for the first time last summer. And these days, his worth $114 billion, making him the 5th richest person in the world. Abangan sa aking next video ang top 4 richest people in the world of 2021 na kasalukuyang itinuturing pinakamayaman sa mundo ayon sa Forbes World's Billionaires list of 2021.